Junashay Bisaya and welcome back to my channel. Kung ikaw ay bago pa lang sa channel ko, please subscribe and click the bell button. So ngayon guys, may isi-share po ako sa inyo na video about po ito sa anniversary ng church namin. Bali, last 2003, 11, 12, 16, 17, 18, 19. Bali, last 2011, itong nangyari na video na ipopost ko po itong video na to kasi nga 4 years na ako dito sa Kuwait, tapos namimiss ko na po yung mga ka-churchmate ko. Tapos itong video na to is puro mga matatanda. Bali sila yung 4 na matatanda doon sa church namin. Tapos 3 na lang sila kasi yung isa namatay na nung Tapos 3 na lang po sila kasi yung isa namatay this year lang po. So, ang pangalan niya po is si Naising. Ngayon, July is malapit na rin yung anniversary ng church namin. Kaya naisipan kong mag-throwback yung mga videos na pinost ko dati. Yung old account ko. Hope na magustuhan niyo po yung kanta. Bisaya po yung kanta. Pero yung lyrics po, yung context po ng kanta is napakaganda po. Ang title po ng kanta is Unaha ang Diyos, Usa pa ang mga butang. Last meet po namin ni Naising is, hindi ko makakalimutan yun, Sunday yun, tapos afternoon. Tapos last na sinabi niya sa akin, sabi niya mag-ingat ka lang, kasi lang yung tawag niya sa akin, mag-ingat ka lang kasi ang Kuwait is may giyera daw, sabi niya. Tapos parati daw ako mag-pray, sabi niya na maghanap daw ako ng church. Tapos yun ang mga billing niya. Tapos yun nga, nakakamiss kasi nung papunta pa ako dito sa Kuwait, buhay pa siya. Tapos pagbabalik na ako sa Pinas, sa Mapawa, wala na siya, hindi ko na siya makikita. Namimiss ko si Naising kasi syempre mabait yun. Tapos isa siya sa haligi rin ng church doon sa Mapawa. So I miss you, Naising. Yes,
Salamat sa panonood po and please watch my next video. God bless. Bye.